Dito sila kumain. Iba ang tatakot pa lumapit. Ito yung isang paido. Mamaya bibidyo ko yung may paidong ulo. Sana makunan ko siya. Sana lumapit. Ito yung may paide. Ayun o. Ayun yun. Isang yun. Naglalakad na yun. So, sana lumapit. Ito ako. Konti lang yan. Ito ako. Konti lang ang paide sa ulo eh. Ayan o. Yung isa yun madami. Ito. Ayun. Ganda ng mukha. Ayaw niya lumapit eh. Medyo tatakot pa siya. Ayan o. Yan. Nalapit na. Yan. Pogi. Ganda naman ito. Kinis. Ang kinis niyo. Kailap niya. Ayan o. Ang ganda ng ulo. Ayan o. Parang may paid siya. Ganda lalo sa personal na may brown yung likod eh. Bukod sa puti niya may brown pa eh. Hindi lang kita sa video. Yung pinakabatok niya yun may parang brown. Ganda. Pinakabatok niya meron siyang pula. Lalo sa personal ang pogi niya. Ayan. Ayaw niyang tumigil. Tigil ka.
Lapit ka. Lapit ka lang. Papakita ko sa inyo, may pula siya sa bata. Takot eh. Magagamit ko, mabisiba. Binibidyo siya. Ganda talaga nito. Kinis. Kinis eh. Ito rin. Ay, nasira yung buntot. Sayang. Ang ganda rin ng isang yun. Para siyang may maskara.
mahaba na yung video. Tingnan natin yung inakay nila. Tayo lang ako ha. So eto, so medyo naghahakot-hakot na sila dito. Nalalagyan na niyan lang ng sanga. So yun din, ang pupugaran nila may mga stick na. Ito din may hakot na. Yun din bakit dun? So ito, silipin natin kung ilan na to. So ito pa lang. Yan dito pa. Ito hindi nila pinupugaran pa. Ba't kaya? Walang laman. Hindi nila ginagamit yun Ba't kaya? Aray ko, ang sakit. Nauntog ako. Aray. Ang baba kasi. Aray ko. Ang hapdi. Sakit na. Aray ko. Sakit na yung anak. May red Jackpot medyo iba. Ito, isang red din. Dilim. Ayan. Tapos ito. Pagi.